Ilang Colorum naman na tricycle sa Bayambang In-Impound ng Kapulisan. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ilang Colorum na tricycle sa Bayambang ang nasampulan ng impoundment ng Kapulisan bilang bahagi ng pinaigting na Anti-Colorum Drive sa bayan. Layunin na tuluyang masugpo ang iligal na pamamasada para sa kaligtasan ng mga pasahero at motorista at matiyak na pairalin ang disiplina sa mga ipinatutupad na batas at ordinansa. Ang aktibidad ay tugon din ng lokal na pamahalaan sa hinaing ng mga tricycle drivers at operators sa pagiging patas at karapat-dapat na pamamasada ng may kaukulang permit at prangkisa. Ang mga nahuling tricycle ay naka-impound sa kustodiya ng Bayambang Police Station. Matatandaan na isang usaping colorum na isilanggunin ng mga miyembro ng TODA sa lokal na pamahalaan, kabilang pa ang sobrang paniningil at tamang istasyon sa mga pasahero. Nanindigan naman ng LGU Bayambang na pairalin ang disiplina sa sektor ng transportasyon at iba pa sa paglulunsad ng Task Force Disiplina. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si IFM News. IFM News. IFM News.